nga pala si Versigate guys. Ngayon, may bagong tutorial ang gagawin natin. So yeah, balik tayo sa ML muna, okay? So may mga naisip akong contents na naisip ko na, wait lang, bago tayo pumunta sa topic natin mismo. Lang, kasi parang ito natasa din talaga yung nasa puso ko. Okay. And, ayun, tiyan natin yung may mga naisip akong contents and sana supportahan nyo, okay? So yan guys, so bago ang lahat, subscribe mo na kayo, okay? And i-like ko na kagad yung video na to kasi meron tayong skin giveaway kapag umabot ito ng 200 likes. Oo, so yun. So yan guys, paano gamitin si Chou? Okay, offlane type tayo. So, syempre, usong-uso to. Intersection, insection, di ba? Sino pa ba? Rene J, syempre magaling mag-Chou dyan. Sino pa? Yung sa Pantasma, si Louie. Okay, magaling. So, ito guys, sobrang basic lang nito. Basic combo lang ay Chou gagawin natin dito. Hindi ako chugad talaga. Pero para sa mga hindi pa nakakabili and gustong malaman kung paano to gamitin, nasa tamang video kayo. Okay, so hintayin lang natin tong loading screen natin. Unlock na natin yung mga skills. Okay, so punta tayo sa passive ni Chou. Okay, so first skill lang una akong ina-unlock. Kasi bakit? First skill niya, tatlo yan. And yung last, may sipa. Okay, so may naka. Okay, sorry. Napilitan natin yung atin, okay. So yan, meron na tayong ulti. Okay, may ulti, may first skill, may second skill. So, mentras malayo na pupunta ni Chou, mentras may damage, masakit. Yun lang yung concept niya, okay. Hindi ko na masyadong i-elaborate. Ito yung technique dyan, okay, yung combo. Or, para mas marami kayong dash, okay. So, kada gamit nyo kasi ng first skill nyo, yan, nagamit nyo gaya, second skill. Ayun, no. Yung nakita yung cooldown ng second skill niya, nare-refresh, okay? So, pero hindi lang yun, okay? Pero hindi ganun kung paano gamitin si Chou. Kasi pwede kang gumamit dito na hanggang sa 5 dash, okay? 5 dash gamit lang yung dalawang skill, okay? So, unahin nyo yung second skill. Pero, minsan kahit pwede, unahin nyo na yung first skill, eh. First skill, pagsabayin yung first skill tsaka second skill, talaga mabilis kayo. Pero, kung slow hands pa kayo, gamitin yung second skill, okay? Kunyari ito matakas kayo, second skill, then first, then first ulit. Tapos second, tapos first, tapos nakita nyo guys, sobrang layo ng narating natin. Hindi pa tayo nakapag-flicker nyan. Okay, hindi pa tayo nakapag-flicker nyan. So ngayon tuturuan muna sa inyo yung combo sa pantakas. Ulitin natin, okay. So second skill muna, and then first skill. Tapos hintayin nyo mag-load, hintayin nyo mag-load muna. Tapos first skill ulit, tapos second skill, tapos first skill ulit, tapos first skill, tapos second skill. Okay, so bali second, first, second, second. Gets nyo ba? Second, first, second, second. Bali, ano pala to, no? 6 na dash. Okay, 6 na dash pala, sorry. 6 dash lang. Bilangan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So guys, sobrang layo nun. Okay, sobrang layo nun. So in terms naman of skill combi kasi, usually talaga ang magandang paano dito, first lang talaga. For example, dito tayo ng normal bat. Okay. 1, 2, 3, tapos sipa na. Okay. So yun na agad. So pwede rin naman na gagawin nyo dun guys is second, no, para mas malapit. Pero I suggest i-reserve nyo yung second skill ninyo kasi ano yun eh, immunity, and then meron pa kayo shield. So yun guys, so yun lang yung tutorial natin. Sana nagustuhan nyo. So 6 dash kayo dito kay Chou kung talagang alam nyo yun, magagamay ninyo. So yung may utilize nyo yung 6 skills gamit yung dalawa yung skill, okay, or 6 dashes pala. So ayun guys, sana gusto yung video natin. Abangan nyo yung mga future video natin. Ngayon talaga medyo umaya ako sa mga kasama ko sa ML, pero tuturo ko muna. Ito sabihin ko lang. So tapos na yung video natin, tutorial, pero ito na, pahabol na lang ito para sa mga, dun talaga sa mga fans natin. Nag-iisip ako ng content, okay. So nakaisip ako, so stick tayo sa ML. Okay. Pero yun nga, umaya ako this season. Sobrang umaya ako this season sa Mobile Legends, sa mga kasama. Okay, so kaya kung makakalaro nyo ako, okay, pagpasensyaan nyo na kung minsan alam nyo yun, hindi maayos yung laro ko kasi wala na eh. I mean, wala na yung drive ko ngayon sa rank game. Okay, so okay na ako ngayon na nakaatungtong ako ng mythic. Okay, hindi na ako masyadong mag-grind. Pero next season, bawi ako. Next season, this season kasi nag-change role ako from tank support offlane to carry. So mapapansin nyo, puro lance ako. And napansin ko na hindi para sa akin yun. But still, this season talaga pasensya na ako sa mga makakalaro ko dyan. Dahil yun pa rin yung ipupush ko. Although, kaya ko naman. Okay, kaya ko naman. Pero still,
ano tawag doon, may mga times pa rin talaga na tawag doon, alam niyo na maalat. Okay. So, ayun guys. So, hanggang sa muli ako, servers guys. Next video natin, Chou ulit tayo. So, okay, hanggang sa muli ako, servers guys. Like, comment, subscribe. Kita-kits next video, Chou tutorial. Medyo advanced yun, okay? Yung multiplier or multiplier recall emoji. Yan guys. Uya.